Speedy. Hello. There are both extremes, no? Dito sa pagkakilala sa propeta. The first one is yung nag-reject, outright rejection. So I'm gonna draw two sides of it. Sulat ko dito yung mga nag-reject, yung sarado. At dito naman yung nag-extreme, no? So, yun yung tinawag natin, brother Mason. So, dito sa nag-reject, ito parang tip sa inyo kung sakali if you wish to witness to the denominations. There are three doctrines that they rejected from Brabham. Among the denominations, mayroon outright maninira. Mayroon naman medyo objective sa kanilang report. Pag sa objective, medyo talaga hindi sila biased mag-report doon sa history ni Brabham. Yung Pentecostal Dictionary, tapos yung Dictionary of Charismatic and Pentecostal Movement. Tapos si pangalan niya? Sliardo, Robert S. Sliardo. Yun na backslide, maging backlap. Okay. Pero siya yung author na sikat na sikat na mabenta ang God's Generals. Sa mga Pentecostals, so, among denominations, hati sila ngayon sa pagtanggap o pagkondena kay Brabham. Kasi si Brabham kinikilala ng major Pentecostal movements. Yung mga old-timers, tulad ni Oral Roberts. Medyo yung kasikatan niya bumaba. Parang pinanindigan niya, propeta ng Diyos si William Branham. By the way, sa mga objective, yung mga may respeto pa sa kanya, ito yung hindi na matanggap. Ito lang kailangan niyong i-hurdle sa pakikipag-sharing sa denominations. The rest, ayos na, wala ng problema. Yung mga seven church ages, seven seals, wala silang problema dyan eh. 70 weeks. Wala silang major topic dyan. Marami pa ibang doctrine, ha? Wala silang comment dyan. Pero dito sila tutol. Pinisula nyo sa Godhead. Sa serpent seal, original sin. And lastly, yung tinla matanggap kay Brabham yung Elijah. Malakay 4:5-6 na second coming of Elijah. Okay, yan yung kabila. That's one side. The fuel that nagpapalala dito, nagpapagatong dyan itong extreme side. Dito sa extreme side ng Branhamism, around somewhere in 1970s, na-develop yung absolutism sa statement ng prophet. So, bibigay ko yung spectrum ng extremism dito sa Branhamism. Meron yung dinidiyos na siya. Narinig siguro, Lord Branham of Christ, no? Sa India, sa Africa, yung mga bansa na medyo hindi developed, na dati na silang may paganismo, ginawa nilang Kristo si William Branham. Of course, trip ng devil to, para maitulak sa kabilang extreme yung ano. Kunwari, kitang-kita to ng mga tao, iwas sila ako sila babagsak. Okay, that's the worst side. The other, more subtle side, yung ano, hindi naman kinikilala silang si Brother Branham na ang Panginoong, siya parang Panginoong Jesus Christo, parang tibuling yan. Pero, yung statements niya ginawang absolute, okay? Yung statements niya, ang magaling ang paliwanag dito, in level 3, pero kinikilala yung natatawag natin dating two souls, pero hindi sila original yan eh. Hindi pa sila lumilitaw, meron na yung itong klaseng kaisipan. Ang isa sigurong nagpapapush nito ay yung ano, yung grupo ni ano, Brother Joseph Branham. Meron silang pananalita nung umatid ako doon sa Kamayan na parang kaharap mo na yung Diyos.
Pagkatulad nakita nila Santo Papa, nanginginig sila. Pero nakita ko yung Diyos. Ganun din. Parang siya Diyos na rin ang nagsalita. Ngayon, naiintindihan ko yung sinasabi nung apo na yata yun eh. Yung dumating o manugang sa apo. Pero, sa mga hubot sa ibang makikinig, di ba? Ibig sabihin, how about yung mga taga dito? Dito naiintindihan natin eh. Kahit pa nagturo si John Pisito na lahat ng mga Kristiyano, Kristo. Eh, lahat ng mga follower ni Kristo ay magiging wife, hindi na bride. At sila ay Kristo na ngayon. Naiintindihan ko yung line of thought niya. Pero how about yung ibang tao na kala mo malalim na revelation dahil mabago yung statement? Mayroon sila statement sa side ng Voice of God na parang kaharap mo yung Diyos. Of course, sa kanila magsimula na yung absolutism. Explain ko agad itong statement. Gagamitin mong evidence of truth. Yung statement ng prophet. Hindi ko na-realize itong topic na ito, Hawik sa infallibility. Meron akong ginawang tatlong track, infallibility of Barbanam. Tatlong part na siya, 1, 2, 3. Ngayon, doon sa part 1, kasi hindi ko dala, hindi ko na-expect ito eh. Meron akong quote doon na sinabi ni Barbanam, kinikwento niya, may nagsasabi sa kanya, alam mo ba sa anointing mo, sa gift mo, pwede ka sumulat ng Biblia? Tapos, yung message mo, yung sermon mo, sagot-sagot naman ni Barbanam doon sa tao, wag mong gagawin yan. Parang nagalit siya eh. Sabi niya, isa lang akong lingkod ni Kristo. Walang pwedeng dumagdag sa Biblia o magbawas. At hindi ko maatim na akong magdadagad o magbabawas niya. So, nagalit si Barbanam dito sa ginagawa. Yung sinasuggest sa kanya. Hindi siguro alam ng tao na somewhere in the future, medyo matutupad yan. Meron mag-absolute sa statements na lahat ng sermons niya ay evidence of truth. So, kung sa denominations, they use the Bible to prove what is right or wrong, tulad sabi ng propeta, yan ang kailangan natin gawin. Ang ginawa na nila, they use the statements of Brother Branham to prove what is the truth. Okay? So, ang isang magaling at paliwanag dito ay yung society ng level 3. They just came out around 1990s. Kumbaga, marami silang, magaling silang makipagpaliwanag at medyo nakatagisan ko na sila. Dito sa kanilang teaching, siyempre, particularly si Brother Edward Jampin ang nakaharap ko. Lato kasama sa dating church. Ito yung teaching niya. Yung Bible is the written word. So, yung spoken word, o yung booklets, no? Is the revealed word. Tapos meron pa siyang paliwanag na hindi naman lahat ng bagay nakasulat sa Bible eh. So, saan mo ma-fill in yung other information, yung other details, other truth? Dito na. Dito na kukunin. So, I met up with him sa Payatas, sinadyaktan ko pumunta ron. Tapos, nung naglata kami, tinanong ko sa kanya, can you use his statements as evidence for truth? Hindi ba niya yung question ko? Ayaw na siya dito. Sabi niya, baka mali ang question mo eh, dapat mong tanong, meron pa bang ibang bagay hindi na-repeat sa Bible? Wala mo magawa, sige ganoon na lang, yung gusto niya. Hindi ito sinasagot directly eh. So, ang sabi niya, siyempre, lahat ng sinasabi niya, agree ako kasi, it's very deceptive na yung tanong ko hindi sinagot. Eh yung sinasabi niya, agree rin ako. It's common sense, hindi lahat ng bagay nakasulat sa Bible. Amen ba kayo? So, doon sa John chapter 22. Nakasulat doon eh, sa last verse. Hindi kaya pagkasyahin sa ang buong mundo na to kung isusulat lahat ng ginawa ni Kristo. Okay? So ganito, I believe, yung sabi niya, na hindi lahat nakasulat dito. Ngayon, gusto ko naman i-comment yung sinasabi niya na laing iba, mapatatagpo na rito. Tandaan niyo yung Book of Mormon. Ang paliwanag nila pareho-pareho sa ganito eh.
The Bible is incomplete, then you need the Book of Mormon para maging complete. Ako niya, kumbaga, ito yung kahoy, ito yung pako, iikot-ikot pa yan, kailangan ipako pa pangalawa, para hindi na gumalaw. Fix na. I'd like to give this comment. Itong spoken word is like any other messenger of God that gives the thunder or the, shall say, the unwritten word, pero not to become a Bible in itself. Kung masusundan niyo sa sabi ko, dito po papasok ang explanation sa the more subtle kind. Mas subtle ito. Kasi may tama, may mali. Tutumukin ko lang yung mali dito. It's true, there are many things not written in the Bible na we can still know. It's through preaching, through message, through discoveries, etc. Pero, it does not in any way add another revelation or batayan. I'll give example. Sabi sa last book na Revelation, Revelation chapter 22, sinelyohan na niya yung Bible. The reason Jesus Christ gave the book of Revelation is wala nang magdadagdag. And if you remember, if you research history, maraming books lumabas. The Gospel of Judas, Gospel of Mary, Gospel of Barnabas, Peter, etc., etc. Yung iba pinagpatay ng Katoliko, yung iba hindi. Kahit Katoliko mismo, dinidisown sila. Itong additional books is proof. Kaya kailangan ibigay ni Jesus Christ yung Book of Revelation. To seal, for any man will add to this, maa-add sa kanya yung plagues. If any man will take away from this, maaalis sa kanya yung part in the Book of Life or Tree of Life. Dito tayo sa ano? Sa tamang approach sa spoken word. If you follow the prophet's instruction, walang ibang evidence of truth, kundi yung Bible. So, ganito yung tamang approach dyan. Any man can give a sermon. As long as that sermon does not contradict the Bible, it's alright. Nakuha nyo? Pero it does not mean if that man gives the sermon, whoever that man is, if he's very anointed of God, yung statement niya magiging Bible in itself or evidence of truth. If any man gives a sermon na kumontradict kahit na gano'ng ka-anointed pa siya ng Diyos, okay? Huwag niyo tatanggapin yan. So personally, sabi niya, he makes mistakes. Okay? So, what will happen if he makes mistakes? Meron katwiran yung sabi, so what kung nag-make siya ng mistake? Tanggapin mo na lang. It's like this. Kung ano yung instruction niya na tayo directly led by the Holy Spirit. Holy Spirit directly mag-reveal sa atin. How? By the Word. So, when He gives statements, doesn't matter if there's a true two contradictory statements or there's no contradictory statements. The point is, sabi niya, basta sumang-ayon dito. Sabi pa niya doon sa part 3 ng Infallibility series na ginawa ko. Sabi niya, yung kinota rin dito last time, pwede ako magpakita ng mali sa iba, pwede rin iba magpakita ng mali sa akin. Hindi ako nakatataas sa inyo. Pare-pare tayo magkakapatid, pwede tayo magpakitaan ng mali. Wala siyang statement sa sarili niya na yung sarili niya statement is absolute. Meron silang pinukot na sa statement niya, revealed na yung mysteries, mga ganyan. Revealed dyan sa prophet, etc. No problem with those statements. Balik tayo. Ito yung subtle extremism. Dinefine din ni Richard Gunn na Branhamism yun. Yung gagamitin statements ng prophet bilang evidence of truth. Ngayon, kung ma-realize lang ng denomination, so yung ibang nakaka-inquire po ng ganito, hindi nila iba brand na Branhamism yung kulto. Kaso meron nga eh. They do encounter those characters. So, balik dito sa sinasabi, it's alright to receive sermons. It doesn't matter if it comes kung kanino galing. Hindi tayo biased. Basta galing sa kanya, tanggap, galing sa kanya, mali. Hindi ganun. Kung sino man ang nagbigay ng sermon, sabi nga ng prophet, acid test. Kumbaga, fire acid, bibili ka ng ginto. Huwag lang lagari. So,
doon malalaman, ay, puro to. Sige. So, ganun yun. Praise the Lord. Thank you, Lord Francis. 20 minutes has expired. No? So, nakita na rin po natin yung presentation na. It was categorized in the 3, ano, yung total rejection, objective, and experience.